Vice ganda, ayon, dilaan cake issue, Barbie sexist daw. Ito ang ipapabalita ng linggo at agad simulan. Ako nga pala si Marites para magatid na legit fake news sa Pilipinas. Hinayaan na nga kayo ng mundo na ilahad ng kabaklaan ninyo. At ito yung pinakagusto kong klaseng Barbie. Kamakailan umalma ang mga netizens sa isang scene sa Isip Bata sa Showtime. Ating panoorin kung bakit. Letter G! Icing ng cake! Oy! Icing ng cake? One more time, please! One more time! Alive pala to nga pala. So dito sinabi nila kung pwede subuhan naman si Vice. Ang arte! Ito, matalino yung ginawa ni Vice. Kasi kung ito sinubo talaga ni Vice, yung mismong daliri ni Ayon, wala na talaga, as in tapos na. Mukhang humabol naman yung kanya experience kahit pa paano sa TV, na kinuha na lang niya at mukhang isusubo na niya. So dito sa scene na to nagalit ang mga netizens dahil naging sobrang tindi daw ng sexual innuendo sa pinakita ng dalawang ito. At kamakailan lang, tinawag sila ng MTRCB, isinamon sila dahil sa kanilang ginawa. Based sa memo dated July 28, the board said the scene was in violation of Section 3 of Presidential Decree No. 1986. It set the hearing date on Monday, July 31, which is ngayon, nire-record ko, siguro lalabas to kinabukasan at the MTRCB office in Quezon City. Siguro mabibigyan sila ng penalty, baka masuspend mo na sila o pagbayarin sila ng mga katumbas na pera para dito to approve or disapprove, delete objectionable portions from. I'm sure yung mga live stream na yan, meron yung mga 5 to 10 second delay. At sa mga 5 to 10 second delay na yan, pwede nila agad i-cut live yung mga ayaw nila iparinig o masabi, di ba? May mga ganun na issue pa doon pa sa Showtime or anything na live. Di ba? Pag may mga biglang magbumura o magsasabi ng mga bastos na joke, kinakat nila yun. At dito, ibig sabihin yung mismo editor nila o mismo nag-handle nung live stream na yun, di ba? Yung nagbo-broadcast nun, pumasa sa kanya. Kumbaga, okay lang sa kanya. Doon napunta yung lapse of judgment ngayon dito. In the judgment of the board applying contemporary Filipino cultural values as standard are objectionable for being immoral, indecent, contrary to law or good customs. So dito nagkaroon ng mga bangay sa social media na homophobic lang kayo, galit lang kayo sa mga bakla, at may mga gano'n naman comments sa comment section. Hinayaan na nga kayo ng mundo na ilahad ng kabaklaan ninyo at tinanggap ang relasyon ninyo ng buong mundo. Sana kahit paano respetuhin din ninyo ang mga sarili ninyo at respetuhin din ang pananaw ng ibang tao. Maging maingat naman sa bawat kinikilos iniisip dahil napakaraming taong pwede mabulag at mapaniwala sa mga maling gawa. Alam mo, tama sana to pero di ko na biglang nagalit siya sa kabaklaan nila. So yun yung di ka doon maintindihan. Huwag natin ilayo yung argumento sa isa pang issue, sa isa pa siguro issue niya na pinagdadaanan. Yung pagiging sexual lang naman ito ay marahil ang pinakamagandang pag-usapan dito dahil yun ang pinaka-subjective dyan. So syempre, yung mga matatanda, di ba, mas sila doon. May mga bata nanonood dyan. Ang pangalan ng show ay Isip Bata, pero yung ginawa ng mga host dito, pang Isip Bata. Lumalabas yung pagka-homophobic nila. Naiintindihan ko na bilang mga magulang, mas nakatatanda na kasama yung mga bata, yung mga values mo ay syempre inadvertently o sa hindi sinasadya o pwedeng sinasadya, maipapasa mo ngayon sa anak mo. Ngayon, kung homophobe ka man o ayaw mo man mapakita kanilang pagiging sexual, may bibigay mo din yun, di ba? For better or for worse. Mali talaga sila Vice dito. Okay, wala namang kailangan pag-usapan. Wala namang two sides dito. Di ba? Kung may matututunan tayo dito, huwag tayo mag-live stream. Yan ang hirap talaga pag mga live stream on the fly yan. Kalaata nung dalawa, kalaata ni Ayon at ni Vice, nasa isa silang gay bar at gumawa sila ng ganong klaseng skit. Yung mga undertones, naiintindihan ko may mga magsasabi, syempre sexual naman yan, hindi naman niya maiintindihan ng bata. Sa mga bata, mayroong batang 1-year-old, may batang 6 to 8 years old. Yan yung mga edad na magtatanong niya, ano yung ginagawa nila ba? Bakit nilalagay yung daliri sa... Diba? Dapat ready ka doon. Ready ka sa mga tanong na yun. Diba? Tingin-tingin din ako online sa mga psychologists. Ngayon, total, para naman meron tayong matutunan sa nangyari kay Vice. Since mali naman sila. Wala naman kailangan i-defend dito. Lagi natin ipoposisyon ang ating sarili pag tayo nagagalit. Baka may masabi tayong lagpas dun sa ating ikinagagalit. Tulad kanina kay Miss Jane, yung inis nila sa kanyang sexual innuendo dahil sa kabaklaan nila. Sana magstay lang tayo dun sa ating pinag-uusapan para mas sound ang iyong argumento.
Ay, dito sinasabi ng Georgetown Psychology, na Children's Hospital of Philadelphia, na huwag kayo mahiya pag-usapan yung mga ganyang bagay. Pero syempre, kailangan nyo pa rin gamitan yung anak mo o yung pinsan mo, pamangkin, magtatanong ng mga ganyang bagay. Huwag mo sila ang biruin, di ba? Kausapin nyo sila ng masinsinan ng mga ganyang mga bagay. Kasi mas maganda naririnig nila yan sa mga taong nilulook up nila, di ba? Mas maganda paniwalaan nila yan galing sa inyo. Bilang tayo naghuhulma ng kanilang pag-iisip, kaya sa mga barkada nila, baka may isang barkado doon na kupal o tarantado, isip ka na lang utak. Mas magandang naapektuhan natin sila at an early age na yan. Alam ko, di ba, responsibilidad talaga natin yun bilang mga nakatatanda. Kaya dapat lagi kayong kasama ng mga yan kahit sa di ba, iba sa inyo, iniiwan nyo sa phone yung mga anak nyo, pamangkin nyo. Dapat responsibilidad mo na yun eh. Dagdag extra protection na dapat yan, di ba? Di mo pwedeng iasa lahat MTRCB o sa Showtime o sa internet, di ba? Kailangan may bigay rin tayo ng oras, bigyan natin ng ating responsibility, lalo na yung mga sensitibong topics na ganyan, di ba? Dapat buksan natin ang kanilang mga isip sa mga ganyan. Hindi naman na bago yung mga ganyan sexual themes sa TV at sa social media, pero mas mabuting alam ng mga bata, kahit ano pang edad yan, dapat meron na silang idea na kaya nilang intindihin yung mga ganyang sensitibong bagay. Para hindi rin pang isip bata ang kanilang tingin sa pagdating sa mga sex, pagdating sa LGBT, pagdating sa mga kahit ano mga topics, mga gender roles, gender equality, di ba? Napakalalalim yan, mga matatagal na usapin yan. At baka sa tingin nila, magkaroon sila ng mga extreme views sa mga ganyang klaseng bagay. At sa dami na pwede mong makita sa internet, mga pwede mong matutunan sa internet, ang pagiging ignorante ay isa na lang desisyon. Wala ka na lang choice kundi matuto na lang talaga. Sunod na balita ay ito naman Barbie. Kung kanina Barbie Visceral at si Kenton Ayon Penheimer kanina pinag-uusapan natin, pupunta naman tayo sa Barbie. Barbie daw ay isang sexist daw na movie at kapapanood ko lang din yan nung huli. Bago natin simulan niya, magbigay muna tayo ng konting impormasyon sa Barbie. Ang Barbie ay isang fashion doll na binuo ni Ruth Handler. Kasama isang organisasyon na nagngangalang Mattel noong 1959. Ngayon marami na silang pinagdaanan. Nag-iba't iba mga topics niya kung ano dapat ang isang representasyon na isang babae na nag-iiba-iba throughout the years. At itong movie na to, itong 2023 movie ay minarket nila na isa siyang feel-good shallow movie. Nadali din ako nung trailer na yan. So noong 2014 to 2016, bumaba ang sales ng Mattel. Bumagsak. So iniisip ngayon ang kanilang goal ay itong movie ng Barbie na to ng 2023 mag-skyrocket ulit ng kanilang sales. Ngayon pumunta na tayo sa Barbie na movie. So ang Barbie na movie ay isang fantasy comedy film na ginawa ni Greta Gerwig at ni Noah Baumbach. At marami mga kilala artista na kasabay nila dito tulad nila Michael Cera, Ryan Gosling, America Ferrera, Will Ferrell. Ito ang ating movie review ngayon sa loob ng balita. Ngayon nabibigay ko din yung score ko pagka lathala natin ang ba't iba mga impormasyon dito. Meron mga iilang tao nagsabi na sexist daw ang movie ng Barbie dahil sa kanyang mga jabs sa patriarchy. Nung pinapanood ko rin siya, nakita ko naman yung mga iba't iba nilang references tulad sa Dawn of Man, sa Space Odyssey nung sa intro. Ayun yung gawa ni Stanley Kubrick kung hindi nyo pa napapanood. Marami pa iba't ibang references dyan tulad galing sa Wizard of Oz, sa The Matrix. At nagmukha lang siyang lazy. Di nila kailangan isipin yun eh. Kung mahilig ka sa mga movies, alam mo naman na bebenta yun eh. Literal na rip-off yung iba dun. Wala siyang uniquely them. Binago lang nila yung mga taong nakalagay dun tulad sa intro ng sino nagpapaluna sila ng mga sanggol. Pumasok ko dito sa movie na to, iniisip ko, mag-iiba to, hindi to magiging happy-happy lang. Magiging meron to mga seryosong undertone, sigurado ako. So, lumabas nga, nung nakalipat na sila doon sa Barbie Land, may Barbie Land sila, na hindi ko alam kung konsepto lang ba, ano ba, state of mind ba yan, o ideas lang sila. So, pagkalipat nila doon sa real world, nung pinalo siya sa puwet, diba? Tapos sinuntok niya, doon ko na, okay, may seryoso dito. Nagigets ko na anong gusto niya iparating dito. Yung mga bad sides ng ating society ngayon, especially targeted against women. Habang pinapanood ko yung film, lumabas na yung mga maliliit na medyo cringe na mga takes na nagbuka lang siyang parang kinuha sa isang tweet tapos ginawang scene sa movie. Lalo nun, yung nandun sila sa van, nung binubungangaan siya kasi ang kanilang parang joke doon ay nagkakaroon ng cognitive dissonance daw. So, pagsabi ka ng isang parang panira doon sa cognitive dissonance na isang babae sa tingin nila sa patriarchy kasi yun ang kalaban, di ba? Patriarchy. So, bad men equals good women. Instead, di ba, lagi nagiging mga sakit sa ganito mga klaseng plot lines at pagkakagawa sa script na sa paggagawa ng mga strong female leads,
kinakailangan nilang tapakan ang iba't iba pang mga male leads o mga side characters na male. Pinapahina nun yung character mo bilang isang babae. Ang dami-dami mga malalakas na female leads throughout film. Si Buffy Summers sa Buffy the Vampire Slayer. Si Dana Scully sa The X-Files. Si Barbie tuloy, si Margot Robbie, ay hindi tuloy naging isang malakas na female lead dahil malakas siyang female. Ginawa nilang malakas siyang female lead kasi nagkataon na lalaki yung kalaban niya. Nagulat niya ako na bigla nag-change na naging antagonist bigla si Ryan Gosling kasi pinasimula siya na parang yung tatanga-tanga lang na accessory ni Barbie, which is yun naman talaga ang purpose niya. Hindi yun masama. Nagigets ko naman. Yun yung purpose niya na yung kanyang pining na tignan siya ni Barbie. Yun yung point nun. At yun, it works na meron siyang purpose. Tapos nung pumunta na sila sa real world, nakita nila yung katotohanan ng ating society na men, di ba, yung dun sa scene na nandun sila sa kumpanya, bigla may lumapit na babae, nag-aabot ng something sa kanya. Tapos sabi, no, parang wait lang, mamaya na ako kulitin. Tapos doon siya awkwardly nakatayo doon sa other side nung room. Self-aware din yung movie. Pinakita niya na alam namin ano yung naging epekto nung aming mga dolls na sinabi naman doon yung unrealistic na parang portrayal of women. Pinakita niya naman yung shape. Kasi nga yung pinakita doon na yung Barbies ay you could be any Barbie in the world. Tapos pinakita doon, nag-focus doon sa isang diniscontinue na Barbie na buntis. Kasi nga daw, di ba, yung sa simula ng story, yung mga Barbies do or yung mga dolls na nilalaro ng mga bata ay laging baby, laging sanggol. But hindi yung next part, di ba? Hindi lang naman pagiging nanay ang goal ng isang babae. Pwede rin naman sila maging career woman. Ngayon, umabot na sila to the point na sa pagiging pag-push natin ng mga babae na maging career women or binibapat, matalo niya yung lalaki. Di ba? Tingnan mo yung setup nila doon sa bandang ending ng movie. Nakuha na agad ng mga Kens yung Barbie Land na ginawa nilang Kendom. Ginawa nilang tanga dahil alam nila na magiging tanga to, mag-aaway-aaway lahat ng mga lalaking to. So ang kinalaban nila nun is bobong mga lalaki. Diba? Mga weak ass men. At nanalo sila. Diba? Tapos nung nagkaroon na sila ng parang all-encompassing na nanalo kami mga Barbie, na outsmart namin yung mga lalaking to, gusto pa gumawa ng sarili nila. Supreme Court, lower court, yung mga lalaki. Tapos gusto, hindi, gagawin natin pareho lang doon sa court sa real world na mini-mirror nila. Pinamukha mo lang na para lang pala makatalo ka ng isang lalaki, kailangan bobo yung lalaking kausap mo. Diba? Humina tuloy yung female lead mo. Yun yung hindi ko doon gets eh, diba? Parang sana kasing talino at kasing wily at kasing cunning sana ni Barbie si Ken throughout the film, diba? Naging butt of the joke si Ryan Gosling na natawa ako sinerve na yung purpose niya. So ito yung mga topics, ito yung mga concepts naman. Ngayon doon naman tayo sa aesthetic part o doon sa siguro sa pagkaka-produce, sa pagkaka-execute naman ng mga scenes. Sobrang jarring niya, sobrang ang dami niyang gustong maging. Una, may sing and dance, okay? Tapos mamaya-maya meron biglang real talk na walang joke. Tapos biglang nagkaroon chase scene na parang Scooby-Doo. Parang kaliwat kanan, tumatalon-talon sila sa gilid. Tapos sumunod dun, mayroon chase scene ng mga kotse na ma-action. Hindi ko makita yung pace. Kasi ina-expect ko, kung kuyari Kenko yung chase scene dun sa tumatakbo sila sa mga cubicle, di ba? Parang ako nasa musical eh. Alam ko pati yung chase scene dun sa kotse is Kenkoy din na mayroon din parang, di ba, suspension of belief mo nga na naniniwala, ano naman, di naman yun yung point ng show. Di ba? Na ano to, parang funny comedy, merong mga onting mga seryosong topics na pinag-uusapan. At nagkaroon naman, nagmukha na siyang sermon. Nagmukha na parang, kesa, wag mo sa akin sabihin, ipakita mo dun sa film. Kasi kung sasabihin mo lang din sa akin, sana pumunta na lang ako ng Twitter. Nagpa-sermon ako sa nanay ko na hindi ko nagawa yung gawaing bahay. Yun yung point dun eh. Para sa Don't Look Up, may mga ganun ding scenes sa Don't Look Up na parang, Okay, alam mo na lahat. Ako na bobo, ikaw na magaling, di ba? May ganong energy. Kung gusto nyo mag-push ng isang agenda na or approach regarding empowering women, di ba? Kasi I'm sure maraming issue ngayon ng men empowerment din. Naglipa na din yan. Na sa isa pa nating video pag-uusapan. Women empowerment. Pag tinapakan mo yung kalahati ng populasyon para magkaroon ng women empowerment, nagkakaroon ka lang ng misplaced anger or misplaced enemy na sana tinutulungan ka din. Ang ganda nga nung biglang hindi ko rin na-gets yung connection of nagkakaroon ka ng nilalaro tapos nagre-reflect. Hindi ko rin masyado na-gets yung magic o yung connection between sa isang Barbie tsaka doon sa naglalaro. So, naglalaro pa ba yung nanay ng Barbie? Nagdo-drawing siya di ba? Pinakita doon sa nung siya yung nagbabantay doon sa Mattel, secretary ba siya ng Mattel company? Nag-drawing siya ng mga
okay, so di ko kailangan maglaro. Iniisip ko lang na konsepto yung mga Barbie, na ito yung lahat ng mga naglalaro o gumagamit ng Barbie is kinoconnect nila lahat doon. Kumbaga doon nabubuo lahat sa konsepto ng isang klase ng Barbie na yun. Tapos yun nga, yung naging ending lang nga niya yan, women good, men bad. So, okay. Mga catcalls, mga construction workers, diba? Magkaroon ng mga ganun. Tapos, ina-explain nila yung na self-conscious way nararamdaman ni Barbie habang sinasabihan siya ng mga doon. Okay yun, diba? Kasi film yan eh. Ipakita mo sa akin yung vulnerability. Ipakita mo sa akin yung gusto ko maramdaman. Pero diba, pag dinudutot mo, diba, minamansplain mo, wino-womansplain mo sa akin, it comes off as preachy at bitter. Kung gusto mag-iisang comedy, fantasy comedy, hindi niya tinatamaan yun. Pero na-appreciate ko yung gusto ma-push na agenda nito, yung gusto niya maipakitang approach. Kasi ang tunay na lalaki, diba, ang patriarchy, ay aware dapat sa tingin ng tao sa kanya, diba? Kung nakita mo yung dichotomy between Ken and Barbie nung pumunta sila doon sa real world, diba? Si Ken, titignan pala ako dito. Sa Barbie, I'm just a Ken. Pero anywhere else, I'm a 10. Yun yung isa pang tingin ng mga lalaki, diba? Oh, tignan mo ako ako the best, diba? Hindi tayo nakakapag self-reflect agad-agad. Maganda naman yun na punto na naging yung hindi makuha ni Ryan Gosling o ni Ken kay Barbie, nakuha sa ibang tao. At in the end, hinahabol pa rin niya. Diba? Hindi nga siya nagkaroon ng romantic ending na hindi naman talaga dapat. Hindi siya nagkaroon na, diba? Every time magli-lean forward siya for a kiss, hindi yan ang gusto kay paramdam Ken, kasi may mga lalaki na porket nililigawan, ina-expect nila kailangan mapa-oo kay babae. Ito naman minsan, yung babae naman, ayaw naman iparamdam na ayoko sa'yo. Nag-aano pa siya, nagpapahabol pa. So, it's wrong on both ends. Mag-usap kayo. Parang gano'n na rin yung pinapakita dito sa Barbie film na to eh. Na sana pinakita nyo na men and women could be equal together, diba? Hindi yung women good, men bad. Naging gano'n lang yung vibe niya sa akin. Yung ending pa nga na parang bumalik lang din sa dati, naging Barbie land ulit. Sa dulo na lahat ng pinagdaanan nila, mas mababa pa rin ulit yung mga Ken. Diba? Sinabihan lang sila, pinatla sila sa back nila na, you're enough. Diba? Kasi yung pressure ng pagiging lalaki. Pero hindi rin naman masama yun eh. Isa sa mga healthy parts ng masculinity, to push yourself. Alam ko mahirap. Yung pag-push na yan, kaya nga may nanay at tatay, diba? Or in this, sa panahon ngayon, nanay and tatay figures. Kailangan mo kasi i-balance yan. Yung nurturing, aggressive mentoring ng mga tatay. At syempre, iba-iba rin naman yan. May iba't ibang scales, iba't ibang factors yan, iba't ibang degrees. And yun ang colorful na buhay. Kahit gaano katingkad yung mga kulay na pinakita ng Barbie throughout sa film na to, yung hindi na nabigyan ng kulay yung mga monotonous concepts ng patriarchy, ng matriarchy. Kasi anything na may archy o anything na ganyang klaseng setup is doomed to fail. Alam ko, mas masarap pagtawanan na kasi puro mga lalaki ang naggagawa ngayon. And then, gawin nyo. Pero yun nga, pwede naman nila din sabihin na baka yung system ngayon doesn't help support women for higher positions of power. Pero meron din naman. Pwede tayo magbigay ng excuse kung gugustuhin natin, di ba? Pero don't hate the player, hate the game. And if you hate the game, be part ng pagsira nung system na ginagalawan natin. Ay, kung bibigyan ko ng score ng Barbie, 6/10 lang. Kasi yung 4 doon na binawas ko is yung shameless plug ng Mattel. Di ba? Ito may mga binabato sila doon na biglang, Kasi para na rin siyang advertisement eh. Yun yung point naman ng film na yun. Di ba? Sinabi nga eh, na pang boost daw nila ng sales yan. Pangalawang doon is yung mga cringe na preachy. Yung mga lalaki, bobo, tanga, inutil, gusto lang ng gera, gusto lang manlande, ganun. Sana pag nilalait nyo yung mga lalaki, lalaitin nyo with humor, which is yun nga yung base ng movie. Pero kung lalaitin nyo lang na parang ni-rip off nyo lang sa isang tweet, it hurts the medium, di ba? Nagmumukha lang, ba't ako manonood ng isang tweet na ginawang isang movie? Well, hindi naman siya throughout, di ba? Parang siguro mga 30 to 40% nun is ganun. Medyo may enjoy ko naman ito. Yung ending, yung nga pala yung ending, may dalawang pwedeng kapuntahan yung ending yun, tinanong niya sa gynecologist. Yung una kasi, isa siyang wrap up doon sa first part ng film, which is ang mga babae hindi lang naman kailangan maging nanay. May iba ka pang pwedeng maging. Kaya nga merong, diba, lawyer Barbie, Dr. Barbie, at lahat ng klase ng Barbie, construction Barbie, diba, lahat ng klase ng Barbie. May barbecue. Yung isa pang tingin nila doon is, nagkaroon na sila ng genitals. So, para lang siyang Pinocchio. Parang Pinocchio aesthetic feeling. Parang, I'm a real boy! Diba? Gusto ko lang agad makita yun ako. So, more on, mas shallow yun, mas lighthearted naman siya. Yung isa mas seryoso. Ito yung pinakagusto ko klaseng Barbie. I'm a Barbie girl. Hey! Barbie girl! Life is blind. It's fantastic. Alam mo, isa pa kayo lang gusto ipakita din. Trust me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on
On Barbie, let's go. Yung isa pa dito na baka plastic talaga na pinapakita rin sa Barbie na pag nga mga babae ang nagra-run na tulad ng Barbie, di ba kita sobrang happy lahat. Parang high na sila sa pagiging happy. Baka ganun din yun. Na kailangan mo din ng both ends. Kaya nga tayo nagko-cooperate, hindi dapat tayo nagko-compete sa isa't isa. Mapano man gender ka. Ito tong part na to ng isang nakita kong vlog. While the film obviously appeals to women, it is men who really need to watch it. Para makasali ka sa isang outsider looking in, it has to be inclusive. At nagmukha lang bitter dito yung show sa mga lalaki. Para hindi naman ako iiyak eh. Pero off lang siya para bakit ako makikinig sa'yo. Hindi naman ako insecure sa sarili ko na iiyak ako pag naging bat ako na isang joke. Yung tunay na lalaki hindi yan umiiyak sa social media. I-challenge mo ako, sige sabihan mo ako ng aking mga pagkukulang para mag-gets ko kung pwede ko pang improve ang sarili ko, di ba? Mas lait sa'yo para bang eto ka lalaki, panindigan mo na ganyan ka kasi. Diba ganun yung dating. Diba? Nagmumukha lang tayo mga na one-dimensional characters. Kasing galing din ni Barbie, kasing kabuhay, kasing human ni Barbie, si Ken. Baka mas na-appreciate ko pa yung panalo ni Barbie sa dulo. Na-outwit niya. Kasi babae siya eh. Diba? Kasi tao lang din siya. Diba? Kaso hindi eh. Mukha lang siyang men versus women. Na parang binigyan pa ng handicap yung babae para lang maging malakas sila. Ang dami-dami strong female leads, strong female characters sa iba't ibang pop culture, sa iba't ibang literature. At doon natatapos yung gusto pa ng mga ganito. Huwag tayo like, share sa mga barbecue niyong friends na mahilig sa cake at huwag nyo subscribe. Marites sa Mama Alan.